Videographer. Risko. Inom muna tayo ng tubig. Natuloy na.
Ganda nito dito, oh. Pahaba, oh. Pag ganun, oh. Ay, nako. Ayan po, tapos na namin makakot yung mga sitaso, mga kukulamber. Nagpapahinga po. Pahinga muna po kami. Right. So ayun po, hanggang dito na lang muna po yung video natin. Kasi tapos na rin magakot nito. Yun, salamat po sa suporta nyo sa panonood ng aming mga vlog. Alright. Bye-bye.